Hello beshies at mga kainday! It's me Daphne and welcome back to my YouTube channel. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and also click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na videos. So, hello beshies! Ayan, so kung napansin nyo, and first time nyo makikita ang ganito yung itsura ko, diba? Ayan, kasi kaliligo ko lang. At may connection yun, bakit ganito? Baka sabihin nyo na, ano ba yan? Di pa nag-ayos, basang-basa pa ang buhok. Pero, yun nga, sa sinabi ko, meron siyang connection sa gagawin natin today. Ba't ba hindi ko tang kamay ko? Ayan, so magkakaroon po tayo ng unboxing and review ng isang product na kung saan nakita ko siya online at nabola ako kasi ang ganda naman talaga nung pagkakamodel. Ayan, at saka masasabi ko for me, cheap na siya. Ayan, so magka-unboxing tayo nito. Itong nabili ko. Freeze Free Blowouts and Shine in up to half the time. Ano daw? Ayan, basta pagkakaalam ko, ayan pala siya. One Step Hair Dryer and Styler. Ayan, so bakit ako nainganyo? Kasi nga, ayun, aside sa nagdo-dry ka na ng hair mo, nai-straight din yung hair mo. Kasi, mga kainday, ayan, hindi talaga straight ang hair ko. Pag natuyo siya, hindi naman siya asin kulot, pero may pagkabuhag-hag siya and isa siya sa mga insecurities ko. Parang hindi ako masaya pag hindi nauunat yung hair ko, ganun. Basta, di ba tayo may mga insecurities tayo at isa na yun pag hindi ko naayos yung hair ko. So, nainganyo ako. Nabili ko siya for 198 Hong Kong dollar. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung video at bakit ako nainganyo na bumili. Ayan. So, watch this video first. So, ayun na nga, diba? Paro na natin yung video. Kung sino ba naman ang hindi maiengganyo. Tapos, ang cheap niya pa. Ayun. So, sabi naman nung napagbilhan ko, sabi niya, pag hindi daw gumano, nagkaroon siya ng problema, within 1 week, pwede ko daw siyang ibalik. So, may 1 week warranty naman siya. Pero I hope so, hindi naman masayang yung pera natin, diba? Kahit sabi natin na 198, naku, laki na ng value nun sa Pinas. Ayan. So, ito, umpisa na natin. Dami-dami ko nang sinasabi. Ito na yung box. Ayan, sabi dito, faster drying, less damage. Lightweight and design, chuchu-chuchu-chuchu-cha-cha. Tamad magbasa. Pero normally kasi guys, pag katapos kong maligo ang ginagawa ko, nagbo-blow dry ako ng hair, tapos nagpa-plancha. Pero hindi ako nagpa-plancha pag nandito lang ako sa bahay. Nagpa-plancha lang ako ng hair. Pag alam ko na may lakad, talagang kailangan na aurahan, ayan, di ba syempre gusto natin magantay sa aurahan, ganyan. So, doon lang ako nagpa-plancha. So, I hope so, matulungan talaga ako nito. Kung hindi na po, isa na naman ako sa mga nauto at nasayang ng pera. Pero I hope so, gagana to. Pero tingnan lang natin. So, ayan guys, habang binubuksan ko na tong box, magkakwento muna ako. Nung bata talaga ako, hindi naman kulot yung hair ko. Nataon lang talaga, nagtampo na talaga siya. Kasi tuwing papagupitan yung kapatid ko noon sa barbershop, ginugupitan din yung buhok ko. Kaya, ang dami kong pictures nung bata ako hanggang, if I'm not mistaken, high school, first year high school ako, na ang gupit ko is army cut, yung pang lalaki talaga. Kasi sa barber talaga ako pinapagupitan. Tapos, ayun, hindi siya humahaba, tapos nagtampo na siya guys. Kaya naging wavy talaga. Pero nung talaga, yung mama ko halos, alam mo yun, yung kulay violet na tinatali sa buhok para lang magkulot yung buhok ko, ganun. Pero nung nga, nagulat yung mama ko na naging ganito kasi nagtampo na talaga siya. Ang dami ko na namang sinasabi, nakalimutan ko na. Ayan, so nabuksan ko na. So, wow! Ang laki pala ng brush niya, guys. Oh, ayan, wala nang laman sa loob.
Ay, meron pa pala. Papel. Ito yung papel, guys. Oh, hindi ko inasahan kasi may nabili din ako noon na straightener. Is kwan siya eh. Ina-assemble pa siya sa loob. Oh, nice. So, basahin muna natin para maging clear sa inyo kung ano ba to. So, dito, pinapakita yung kung ano ba yung parts ng blower. Ayan. So, meron siyang cool tip, then non-detachable brush head, innovative hair flow vents, lightweight, ergonomic design, multiple heat settings. Yung multiple heat settings, nandun nakalagay yung high, medium, low, and off. Kung gaano ba kalakas yung gagamitin mo. Ayan. Tapos, meron din siyang swivel cord. Ibig sabihin, yung hindi lang siya stuck, yung gumagalaw talaga siya. Kasi, minsan ang nagiging problema, pag may mga gadgets tayo, lalo na yung mga ginagamit sa hair, iba yung mga dugo niya. Pag hindi siya pwedeng naro-rotate, doon nagkakaroon ng parang napipigtas. Ano ba yung term na napipigtas? Baka ako lang nakakaintindi. Yung parang napuputol yung cord sa loob. So, ito yung magandang advantage niya. Guys, so ito na yung product, yung pagka-alis natin doon sa loob ng box kanina. Ang laki niya. Tignan na natin kung di pa maunat pati yung kukote ko. Ayan. So, ayan, nakasupot siya guys. Tanggalin na natin. Tapos ito talaga yung brush niya. Ayan. Ang laki. Tapos kung mapapansin nyo, yung brush niya, may parang mga pink kwan siya gan, para hindi masaktan yung anit natin. Tapos may mga brushes pa talaga siyang maliliit. Kikita nyo ba? Ayan. Mga brushes na maliliit siya. Talaga siya nagpo-focus guys. Diba pag dapat ganyan siya. Basta may ganun siya. Ayan. So, ito na yung sinasabi kong control panel. Ayan. Dito yung high, low, medium, off. Ayan. So, parang siya. I-rotate lang pala dito. So, i-rotate siya guys pag off, low. Nakikita nyo ba? Hindi namin nakikita. Ayan. So, i-rotate mo lang. Meron siyang pang ito. I-rotate mo lang kung saan dyan yung gusto mo. Ayan. Kung off ba, low, medium, high. Ayan. Tapos, ito nga yung naiikot-ikot. Swivel cord. Ayan. So, ganito din. 3 pins din siya. Ayan. So, nice. So, try na natin. Pag ito ay hindi lang naunat yung buhok ko, hindi ako. Yan. Sabi naman dito, blow dry tsaka straight. O di kung matuyo, di may purpose yung blow dry. Kung mas straight, di mas bongga, di ba? Yan, saksak lang natin. Saan ba yung saksakan ko? Yan. So, try natin siya, guys. Sinasaksak ko, meron pang plastic. Diba? Ganda lang talaga meron ako. Ayan. Tadaan! Tabi natin. Ayan. Good. So, yan guys. Ito na yung result. After kong mag-blow dry yung hair gamit ito. Ang aking honest review. Ayan. Sa honest lang tayo. Masasabi kong maganda siya para sa blow dry. Wala akong masabi. Ang bilis talaga. Ito yun. At saka, ang shiny ng hair. Yun kasi ang maganda sa mga hair blower, ayan, na dapat nagsishine, hindi nagtitry. At yun naman napansin ko. Ito. Yun nga lang, kung sa straight, na yung katulad nung nakita ko doon sa video, hindi po siya ganun. Ayan.
ko siya recommend na pang pa-straight siya ng hair. Siguro yung kwan lang. Ayan, yung mag-blow dry lang. Tapos, yan, napunta na. Ayan, kasi ito talaga yung hair ko pag natutuyo. Ganyan siya. So, kailangan talagang daanan siya ng plancha. Ayan, so, ito yung aking honest review for this product. Ayan, so, I hope na may natutunan kayo. Kasi may natutunan na naman ako na hindi talaga lahat ng nandoon. At saka, pagmura, diba? Nakakit tayo, agad na inganyo tayong bumili. So, ayun. For me, maganda siyang hair blower. Ang shine talaga ng hair. Wala akong masabi. Ang bilis matuyo. Ayan. Tapos may konting masasabi ko din na okay din siya. Pero kung sa straight, yung nakita ko nga doon sa model nila, doon sa advertisement nila, hindi siya ganon. Diba? Expectation versus reality. Ayan. So, ayun nga guys. So, yun ang masasabi ko. So, thank you for watching.